lang sa gitna. Game! Kaya ka to. Ang dilim! Hey guys! My name is Meliton. Sige, pwede na yan. Hi! Hey guys, what's up? My name is Mel and I would like to welcome you to my channel. So this 2019, I decided to try something new out on my life. So kaya I think I wanna try videoing myself. I would officially like to welcome you to my channel. I hope you stay tuned on my videos. Sana ma-enjoy niyo yung mga videos na gagawin ko. And yeah. So I'll be putting everything that I can film about my life on this channel. And yeah. So anyway, going back. So based siguro sa title ng video na to, alam niyo na yung gagawin natin. So a few days back, I actually planned to get a new phone. And it has finally arrived. Simulan na natin tong video na to. So I'll be unboxing my new phone for today. Ayan. So I'm currently subscribed to Globe. And since marami akong friends na Globe users, so mas madalas akong Globe. So simulan na natin to. Ano ba nasa loob? So of course, yung receipts. Kasi syempre pinili ko nga siya. So wala akong receipt. Kailangan ko itago kasi pag nasira yung phone, okay na. At least may warranty. Tada! So this is the iPhone XS, 64GB in silver. Personal ko talagang ni-request na silver yung color kasi mas gusto ko yung silver. Not a fan of gold too much. Ako actually mas gusto ko ng white kasi mas malinis siya tignan and mas para sa akin mas elegante siya tignan. So ready na ba kayong buksan natin to? Sige, buksan na natin! Alam niyo, isa to sa mga pinaka-favorite kong ginagawa pag nagbubukas ng card. Naihi ata ako. Actually, alam talaga yung casing ng box. Napakaganda. Mamahalin din yun. Wala pa. Ready na ba ako? Ready na ba kayo? Ready na ba ako? Ready na. Of course, yung unang lalabas is this one. So, ayan. Nakasulat, designed by Apple in California. Ganda! Ayan, bago natin tumuksan, ayan, meron siyang papapel. Ayan. So, actually, ito talaga yung nagpapamahal sa lahat ng iPhone. Yung mga papel nila. Meron siyang ganito. Parang guide. Dami kulay. Ayan. Hindi naman na ito binabasa. Next, meron tayo nito. Yung pangbukas ng SIM card. So, kailangan natin yan. Tsaka, Apple stickers. So parang lahat ata ng products ng Apple merong Apple stickers. Pero actually, hindi ko pa nagamit yung stickers nila. Hindi ko alam kung saan ko siya didikit eh. So, lagi lang siya nasa box. So, kung nakongolekta kayo, pwede nyo kunin yung stickers. Sabi muna natin to. And then we have so fun! So, tanggalin na natin. Diyan pa pala kayo. Meron siyang tatlong kulay. You have your space gray, your gold, and your silver. So actually, silver siya kasi silver yung gilid. Pero kino-consider ko siya na white kasi white yung majority yung likod is white. So dapat pinangalan lang nila na white. So bago natin itong galawin, tabi muna natin siya. Yan. Check muna natin yung box. So
So, usual naman na box. Meron tayong power brick. Yung maliit lang. Sana yung mas malaki para mas mataas yung voltage. Pero, of course, this is good. Earphones or your earpods. So, may cord pa rin siya. Yung dulo niya is yung lightning cable. Of course, gusto nung maging unique ng Apple. So, tinatanggal nila yung pwede nilang makapareho. Para magmahal. Ganun tayo eh. Tapos, wala pa siyang adapter. So, kailangan ko pa ulit bumili ng extra na adapter para sa 3.5 jack mo. Which costs around 500, 600 pesos. So, oh well. And last one, we have your cord. Of course, ang pinaka-importante sa lahat, ang isa sa mga unang nasisira, ang lightning cord. Gusto ko na kumolekta ng ganito. Para lang meron akong stock ng cords. Just in case, pag nasira yung isa, at least meron akong backup. So, yun yung laman ng box. Yeah. So, hindi naman natin siya muna kailangan. So, tabi muna natin siya. And start na tayo with our phone. Sarap sa tunog. Buksan na natin. Apple logo. Tagal ah. Come on. Let's go baby. Set up muna natin to. So, balikan ko kayo in a while. Okay guys, pasensya na at nag-iba yung setup, nag-iba yung outfit sa video na to dahil meron akong magaling na nagawa guys. Ay, na-delete ko yung files na kailangan ko for this video. Kaya, eto, iba yung setup ngayon. Iko-continue natin kahit paano kung ano yung mga pwede ko pang i-film. So basically, yung na-delete ko is yung video about the accessories or yung mga gamit pwede kong isama with my new phone. So una ko ipapakita sa inyo is yung charger. Tchanan! So I bought 2 chargers, one USB port and one wireless charger. Okay? These are both from IKEA, whatever. From Singapore. So galing ako doon recently and nakita ko siya while... So ito, this is the 3-port USB charger. So at least handy siya. Ito kasi nilalagay lang siya sa table na parang ganyan. And then instantly meron na akong 3 ports to charge my gadgets. And I also bought a wireless charger since yung bagong phone has the wireless capability. At least, papato ko lang yung phone ko dito and magcha-charge siya mag-isa without any cords needed. So, these two cost around 80 to 100 Singapore dollars. Kaya na lang mag-compute kung magkano yun. Pero, medyo mahal siya, pero feeling ko naman worth it. Next one, we have your case. Ito, hindi ko binili to. Sa ate ko talaga to. And, iniwan nyo lang naman siya dito. Tinanong ko siya kung pwede ko munang hiramin while I don't have a case of my own. Kaya pumayag naman siya. So yeah, it's a transparent back case with black sides. Kung ano naman tawag dyan. So very handy naman siya and napoprotect niya yung buong surrounding ng phone. Surrounding. So, next one is another case. So this is an original Apple silicone case that I got in the Apple Store in Singapore, and it cost around $60, 60 Singapore dollars. Yan. So yung color niya is stone, yung pangalan. Hindi ko ma-distinguish. Minsan para sa akin parang nag-iiba-iba yung kulay. Minsan gray, minsan off-white, minsan pink, minsan wala. Depende sa lighting. So yan. Gusto ko sana ng white kaso for sure, madudumihan siya with kung saan ko man siya dadalhin. So, naghanap ako ng closest to white and ito na yun. So far, maganda naman siya and gusto ko yung feeling niya sa likod. Parang ang smooth nung pakiramdam while you touch your phone. So, and last one, meron akong binili sa Lazada ng mga stick-ons. It's called the Flourish Fixate Gel Pad. Hindi ko alam kung narinig nyo na to, pero natuwa ako sa kanya nung nagbabrowse ako online. So, para siyang sticky something. Para siyang sticky tape. Ganun. So, dinidikit mo lang siya sa kahit anong surface. Pakita ko sa inyo. So, parang nakadikit siya sa wall. Dito na lang. Yan.
Tapos yung phone mo or yung case mo with your phone, pwede mo na siya idikit kahit saan and kakapit na lang siya like so. Galing, no? And medyo makapit naman siya. So medyo hirap siya tanggalin. Diba? Yan. Diba? Yan. So maybe you can check it out. Meron din siyang iba't ibang sizes. So meron pa siya nung round one. Ayan. Tapos meron din parang triangle, pero nandun siya sa car, so hindi ko na siya mapapakita sa inyo. This is your Fix-It gel pads. Actually, kasama din sa video na na-delete ko is yung pagkabit ko ng tempered glass sa aking phone. Quick story tungkol dun sa tempered glass na yun. Binili ko yun December of last year, 1 month after ko makuha yung phone. Chinarap ko na talaga na iPhone kukunin ko for reviews. Nauna pa yung screen protector bago pa ako magkaroon ng phone. In-order ko rin siya sa Lazada around 150 pesos. Yun yung binili ko ng mga accessories and mga cases na pwede kong gamitin for my phone. So yun yung una kong video for this channel. I hope you like it. Basically, itong phone yung gagamitin ko sa mga videos ko, sa lahat ng kailangan ko i-film dahil wala pa naman akong camera or anything. Kaya I hope you enjoy this video. Kung hindi, update me kung anong pwede kong gagawin. Anyway, this is one of the first videos that I'll be posting here. Sa mga susunod na videos, I hope I get to improve anything that I can improve with video shooting and editing, of course. And yeah, see you on my next video. Bye guys!